Homeschool. Tanaw ka, mama. Tanaw ba? Homeschool mo na. Tarong ha. My first day at homeschool. Wow! My first day of Homeschool. smile. Picture. Smile ba? Picture. Kakara gid. Hello guys! Good morning! Good morning! Say good morning sa dude. Ayan. So, today is Wednesday and alam ko naglaba kayo ng chawis-chawis ako. Sa labas kasi ako naglaba guys. Yung aming washing machine nilabas ko. So, doon na kami naglalaba para hindi na laging madumi yung CR kasi sobrang hassle talaga. So, ngayon, hindi na ako naglalaba. And si Papa tulog kasi maaga siyang kanina naghatid ng panglumpia din sa kabila. Kaya ayan, tulog siya. Mamaya, gigising na naman yan kasi siya naman ang magtuchorizo. And excited ako mamaya kasi darating kasi ngayon yung nag-text kasi sa akin yung Shopee Express na in-order ko na I'm so excited! Kasi, ano yun, ang mga pillowcases dito sa sofa kasi yung aming mga unan talaga sa sofa is yung malaki, diba? Yung parehas ng kulay nito. So, bumili ako ng mga sobrang gaganda, sobrang mura. Sana naman matibay siya. Pero, according naman sa mga reviews, okay, maganda daw siya. So, excited ako ipakita sa inyo kasi ang dami kong binili ng mga punda, sa yung mga favorite ko, syempre, sunflower. Yung mga, basta magaganda siya, guys. I'm so excited. Sana maaga siyang dumating. Kasi papakita ko sa inyo yung itsura niya. So, actually, mag-homeschool kami ngayon. Pero, 9 pa naman. And, pinatapos ko lang yung aking mga, na lang yan, punda sa aming pillows sa pag natutulog kami. And then, yung mga namin. So, yun. Medyo mainit sa labas, pero carry lang. Kailangan matapos ko yan ngayon. And, yun lang yung update ko sa inyo. Sana makapag-vlog ako talaga mamaya. And, how about Chay? So, ngayon, yun, si Papa, tulog. So, say good morning, bebe. And, in fairness, tapos pala may nabili pala kami na, ayun, napakita ko sa inyo mamaya pag matapos ako maglaba. Kasi, bumili kasi kami ng carpet ng sobrang ganda guys, sobrang comfy nung nabili namin and mumurahin din naman. Pero ayun, later guys. Ayan, hello guys, good afternoon. So ngayon, dumating na nga yung ating galing sa Shopee. So pakita ko sa inyo kasi excited din ako ipakita ito sa inyo, no? So, wait lang. Ko lang, hindi na ako magta-tripod. So, yan. Ha? Ayaw, lagi. Oh, dark man, Jud. Dito nakakaw. So, ayan. Wait. So, ayan. Ito yung ating natanggap na actually, ganyan ako pa ito yung naantay. Na-disinfect na to. Ayan. I'm so excited. Ayan, ang binili ko is mga pillowcases dyan sa sofa. So, plano ko kasing palitan na yung mga pillowcases namin. Kung sa ganyan ko ang big eyes. So, ayan. So, maliliit siya. So, kaya maliit lang yung pouch. So, tingnan natin yung itsura niya. Maganda siya, guys. Uy, maganda yung tela. Ayan. Ito yung una. Ayan, para siyang, ayan o. Diba? So, ito, puti, kasi gusto ko may lang. Ito yung zipper niya, no? Kasi gusto kong, sir? Guys, baliktad pala yung kanina. Ayaw. So, ito, first, ayan. Ilalagay ko yung link sa description box sana, hindi ko makalimutan. So, ayan. Ito naman, I think yung price ito guys is 28 pesos. Yung presyo niya. And, ito.
Para siyang sunset na may mga sunflower. Actually, maganda siya sa, medyo darker siya dyan sa camera. Pero, sa ano talaga, parang sunset talaga yung kulay. Ayan. Bongga. Tapos, eto naman, eto, maganda din to. Ayan. Ayan siya. So, parang mga sunset. Kasi gusto ko kasi ganito yung ano, parang masaya siyang tingnan. No? And, hindi ko naman ito ilalagay lahat. Siguro mga 3 lang. Tapos, ito, sunflower. Puro may mga ganitong theme. Ayan. Papakita ko yung mga ano niya sa Shopee. Ayan. So, actually, parang 5 ata yung in-order ko. Parang napadami ata ako. Ayan. Tapos, ito naman. Puro sunflower talaga siya, guys. Ayan. Kasi favorite ko talaga yung ano, sunflower. Ito naman, bumili ako ng pillow po sa mga pillowcases. Wala na kasi itong ibang makita na mga pillowcases. So, ito na lang yung binili ko. This one naman is, actually 3 yung binili ko nito. Tako mo. Ayan. Para to sa, ano namin, sa aming, paano sa higaan. Ayan. Flora lang siya. Ayan. 3 itong binili ko. That's mine. Ito. Ito yung isa. So, 3. Mahaba siya in fairness. Ito naman, I think 58 pesos. Itong isa. That's mine. Kasi nabili ako sa mga makukulay, guys. Kasi diba, sabi ko nga sa inyo, gusto ko yung happy colors. Ayoko yung medyo napaka-plain. Ito naman, ito yung isang 3 din ganito. Mga flower ito, guys. Kasi, ano siya, wala ko ibang nakita doon. Ayoko din kasi yung medyo, may plain kasi doon. Pero ayoko ng plain. So, may something na, ano siya. Ito naman, ayan. So, 3 to. Kasi 3 lang naman yung una namin. Tapos, ito, bumili ako ng table cover. Kasi, di ba, yung table namin, gusto ko siyang palitan. Lagyan ng cover. So, ito, merong white. Ayan. Plain lang siya. Tapos, meron din akong green na plain lang din naman siya. So, green at saka white. Kasi para lang hindi ako magsawa. And lastly, puyo. Ito yung aking mousepad. Nakita ko to. Hindi pala siya ganun ka-yellow. Para siyang, ano ba to? Basta. Tapos, favorite ko kasi We Bear Bears. Akala ni Hagrid kanya to. So, ayan siya. This one naman, ito pala, I think, 79, 69. Pinagyan ko yung price. This one is, mura lang to eh. 45 ata to. Ano siya? Mabaho siya. Bahong plastic. Ay, anong parang goma. So, yan. Yun yung nabili ko sa Shopee. And I'm so excited na ilagay ito. And, in fairness, bagong tahi talaga siya. Yung ano niya, amoy. And I'm so happy dito sa mga purchases ko na mga pinurchase ko na mga ganito. Diba? Bongga. In fairness, ayan. So, ito yung aking mousepad. Maganda siya kasi maliit lang. Kasi yung mousepad ko medyo mahaba siya. So, ayan. Tapos ito naman, ilalagay ko to una. Or maybe this one. This one. Yung ilalagay ko. So, tingnan natin. Kasi gusto ko magkakulay naman yung aking table. Diba? Bongga. Next ko naman kasing bilhin yung naman. Plano ko bilhin next yung curtain. Kasi yung curtain namin, paulit-ulit lang. So, bibili ako ng curtain and then, meron pa kasi akong biniling chair. So, yung chair talaga guys, ilang buwan na medyo iniisip ko kung bibili pa ako ng yung mumurahin lang or something na naman. So, kasi ayoko din kasi yung chair na pang gaming, no? Kasi hindi naman tayo gamer. But,
Kasi lagi akong nandito talaga sa harap ng computer. Ang sumasakit talaga yung likod ko, guys. Kaya, nag-invest ako dun sa magandang chair naman. Hindi naman siya ganun kamahal. Pero ang okay naman siya kasi maganda yung mga reviews niya. And, hindi siya pang gaming chair. Parang pang office lang na ano. So, yun yung inuna ko. Tapos, unti-untiin ko lang. Kasi, syempre, mahina yung kalaban. Nag-iipon pa para sa ano sa mga gamit namin ni Hagrid sa pang homeschool. Yun, may pa akong mga planong bilhin. Yung mga pag-instrument niya. So, medyo pricey yun. Kaya medyo pinag-iipunan ko pa din. And then, yeah, parang yun. And then, yung titik ko nang itapon yung mga bagay-bagay na hindi na namin kailangan. And then, bookshelf, kailangan din namin ng bookshelf kasi medyo madami na yung books ni Hagrid. Kaya medyo nahihirapan na, medyo ano na siya, mahirap na siyang i-organize, no? So anyway, yan lang naman guys yung gusto kong i-share sa inyo kasi excited talaga ako. Sobrang, kaya pa tinitingnan ko yung mga pictures na nandun siya sa aking ano, kasi for delivery na tinitingnan ko yung aking order. Kinikilig talaga ako. Kaya I'm so happy na dumating na siya. So yun, yung kaligayahan ko maliit lang talaga. Ito lang, di ba, mga nanay, di ba? Ito lang, itinin yung kamay ko, nagkaing-ing pa. Ito lang yung kaligayahan natin. Diba? Kasi parang nawawala din ito yung mga stress. So, yan lang guys. I hope you guys enjoy and see you in my next video. Bye! Bye. Like, subscribe. Facebook. Facebook karon.